Yun mga kasinag, isang magandang umaga, lalong-lalo na sa ating mahal na Panginoon. Salamat sa panibagong liwanag na ipinagkaloob niya sa atin ngayon. Mga kasinag, salamat pala sa inyong suporta, lalo na sa aking YouTube channel. Ngayon mga kasinag, nakapag-apply na ako ng monetization. Napakahirap pala mag-apply ng monetization mga kasinag. Kaya salamat sa mga vlogger dyan na nagtuturo ng tutorial. Dahil sa inyo, nakapag-apply na ako ng monetization kasi napakahirap mga kasinag. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nagka-problema lang ako mga kasinag gawa doon sa ID. Kasi yung mga ID ko mga kasinag, naka-address siya sa amin sa Del Gallego, Camarines Sur. Sa mga taga Del Gallego, shoutout sa inyo, sa bayan ng Del Gallego, sa aking bayang Sinilangan. Maraming salamat sa inyong suporta. Yun ang naging problema ng kasinag. Yung ID ko doon naka-address, tapos ang address ko naman dito, nagka-problema ako. Kaya ang ginawa ko mga kasinag, pati yung mga AdSense ko, lahat doon ko na in-address sa amin sa Del Gallego. Kasi mahirap dito. Kaya ngayon sana maayos na ngayong araw na ito. Pinaayos ko sa misis ko. Sa aking mahal na asawa, shoutout pala sa iyo. Salamat sa pagsuporta mo sa akin. Ayun mga kasinag, good morning. Ayan pala mga kasinag si Bagwis. Nagising ako kasi huni siya ng huni. Nagugutom na yata. Madali ang video lang ito mga kasinag. Nagawa lang ako ng video. Kasi nagpapasalamat pala ako mga kasinag dahil may nagbigay ng pambili ang pagkain ni Bagwis. Nag-chat siya sa akin. Nagpapasalamat ako mga kasinag kay Lola Chit of Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Lola Chit, maraming salamat po sa inyo. Vlogger din ito mga kasinag. Sa mga viewers ko, baka pwedeng bisitahin nyo naman. Lalo lang maraming salamat po sa inyo sa pagbigay nyo ng tulong, pambiling pagkain ni Bagwis. Lola, hindi ko pa po nakukuha yung pinadala nyo, kasi tatawid pa ako ng dagat para makuha ko yung pinadala nyo sa GCash. Saka hindi ko pa po maasikaso dahil nagkukupras po kami. Itong video kasi na ito, madalian lang talagang ginawa po. Pagkatapos ko lang magkupras Lola, update ko ulit kayo siguro mga 1 linggo pa po kami bago matapos magkupras. Sa mga gusto mag-donate mga kasinag, para matigil ko na rin ang paghuli ng kung anong mga hayop, mga pagong, mga ibon dito, mga tikling. I-message nyo lang po ako sa aking Facebook page na Imboy Bilhika Espadilla. I-message nyo lang ako dun mga kasinag. Alam ko mga kasinag, madami sa inyo nagko-comment na gustong magtulong. Kaso hindi ko kayo ma-replyan lahat kasi sa dami nyo. Lola Chit, Paliparan, Uno, Dasmariñas, Cavite. Maraming salamat po talaga. Shoutout sa inyo. King Prince PH, Mel Perez from Jubil, Saudi Arabia. Sindong Vlog from Palawan. Maraming salamat sa inyo. Dexter Yek from Madrid, Siargao del Sur. Jake Tarubago, shoutout sa iyo. Benz Titorion, Bayugan City, Agusan del Sur. Mga taga Bayugan City, Agusan del Sur, shoutout sa inyo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Shoutout sa mga viewers ko dyan. Yan mga kasinag, habang nagsha-shoutout ako sa inyo, iniwan ako ni Bagwis. Lumipad na siya doon. Hindi ko na nakita kung saan pumunta. Yan mga kasinag Manuel Lenes Jr. from Marilao, Bulacan. Remy Joy Canino from Masbate. Real Mix Vlog from Zamboanga, Sibugay. Shoutout sa inyo. Sniper TV, Jewel TV Vlog, Roy 24 TV from Doha, Qatar. Maraming salamat sa inyong suporta. Saldo Eds TV, Papa Punch Vlog, Kuya Joedel TV Vlog, Badels Fishing TV from Qatar, Dongs TV Vlog from Australia. Mga taga Australia, shoutout sa inyo. Cesar Labonete from Barangay Tonggo, Bantigi. Jonas Regidor, Ray Pixon from Manila, Quezon City. Madel Baila from Barangay Mabuhay. Prince J. Let, Pilarmatic. Shoutout sa inyo. Dercy Elpidis from Bato, Camarines Sur.
Marvin Akayin from Tinambak. Noy 25 channel, shoutout sa iyo. Alalay Nagala TV from Pasay City. GC Libgan from Nueva Vizcaya. Kapugay Vlog. Ayok TV from Tagkawayan. Yun, mga taga-Tagkawayan Quezon, shoutout sa inyo. Kapitbahay ko ito. Matinik, shoutout sa inyo. Subo Motok from Buhi, Camarinesor, shoutout sa mga taga Buhi. Shoutout sa inyo. Dindo Bergano, salamat sa suporta. Kapedro Green Mix TV, shoutout sa inyo. Marquez and Titans Family, maraming salamat sa suporta nyo. Hermes Sara Buskis from KSA. Larry Pugoy from Jeddah, Saudi Arabia, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa suporta. Gilbert Hondolero from Jeddah, KSA, shoutout idol. JR Bagnes from Canada. Ayun, sa mga taga Canada, mga viewers ko dyan, maraming salamat sa inyo. Jason Amaro at sa mga Amaro family, maraming salamat sa inyong suporta. Mar Magician from Dubai, ayan, salamat sa suporta mo idol. Sa mga naging kasama ko dyan sa Dubai, shoutout sa inyo. Velcro from United States, maraming salamat. Kaamigs TV, shoutout sa iyo. Pinagpalit sa malapit, shoutout sa iyo idol. Reynold Yaon from Riyadh, Saudi Arabia. Galileo Aki, shoutout sa iyo. Renato Agresor from Cagayan Valley, lives in Madrid, Spain, shoutout sa mga taga Spain. Shoutout pala kay Jason at sa kanyang pamilya, Asanya from Seroma, Camarinesor. Sa mga taga Seroma, mga viewers ko, maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aking channel, sa bayan ng Seroma. Dokhang Provinciano Vlog from Basico, Port Manila, shoutout sa iyo. Chris Kojo from Auckland, New Zealand, sa mga taga New Zealand, maraming salamat sa inyo. Shoutout po. Proud OFW Nanay from Pututan, Iloilo, maraming salamat po sa suporta nyo. Sa mga hindi ko man nabanggit, pasensya na muna kayo mga kasinag. Mga kasinag, nagpapasalamat pala ako ng marami sa inyo, talagang full support, lalo na sa ating alaga na si Bagwis. Salamat talaga. Jojo IY Mix Vlog, idol, maraming salamat sa tulong mo. Ito mga kasinag yung nagtulong sa akin na vlogger nung nag-uumpisa pa lang ako. Hanggang ngayon, tinutulungan pa rin niya ako. Kaya maraming salamat. Shoutout pala kay Glenn Presentasyon. Yan. Salamat sa iyong suporta. Sa mga taga Del Gallego, Camarinesor, shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyong suporta at tulong. Mga kasinag, maraming salamat po talaga sa pagtangkilik nyo sa aking YouTube channel. Lalo na kay Lula Chit o Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Ilang ulit ko pong sabihin. Maraming salamat po sa inyo, Lola. Sa pagbibigay nyo ng pabili pagkain ni Bagwis. Update ko lang po kayo sa mga susunod na araw. Yun mga kasinag, maraming salamat talaga. Hanapin natin mga kasinag si Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, andito kanina. Iniwan tayo. Lumipad. Hindi ko na alam kung nasaan. Kaya ngayon mga kasinag, ipapakita ko sa inyo. Para ma-update ko naman kayo kung ano ang kalagayan ni Bagwis. Kung masigla ba siya o may sakit siya o kung ano naramdaman niya. Hanapin natin mga kasinag kung nasaan na. Hanapin natin. Bagwis! Bagwis! Ayun mga kasinag, si Bagwis. Dun lumipad. Ayan, pakita ko sa inyo. Dito lumipad si Bagwis mga kasinag. Si Bagwis mga kasinag, malayo nang nararating, nakakalipad na siya, pero hindi pa siya nakakalipad ng napakataas. Mababa pa lang ang kanyang nararating, pero yung malayo-layo na ang nilipad niya. Yan mga kasinag. Bagwis, good morning! Gutom na si Bagwis mga kasinag, kakain ng umaga pa yan, sigang huni-huni. Mamaya papakainin ko naman siya. Bagwis! Bagwis! Good morning! Hi ka nga sa kanila, hi! Ba't tatago mo yung paa mo?
Gutom na yun mga kasinag. Mamaya papakainin ko siya mga kasinag. Itong bahay na ito mga kasinag, may kwento ko na rin. Sa akin to. Pinatayo ko ito nung nasa Dubai pa ako. Kaso hindi ako pinalad, kaya hindi siya natapos. Maisang taon na yung mga kasinag na ganyan. Yan ang laman niya sa loob mga kasinag. Puro talong, tapos kamuti, ampalaya. Yan na ito na yung bahay kong mga kasinag. Ayan. Baka someday sa tulong niyo mga kasinag, mapatapos ka na ito. Yan naman yung bahay namin, diyan kami na katira ngayong mga kasinag. Yan. Baka someday, isang araw, ito na, mapayos ko na ito. Ayan si Bagwis mga kasinag. Bagwis! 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 Bakit nakatago yung isa mong paa? Ha? Yan mga kasinag, nag-aabang yata si Bagwis dito ng manok. Naabangan niya. Galit siya Tingnan yung mga kasinag. Halata na galit yan si Bagwis pag nakataas yung mga balahibo niya sa ulo. Galit yan. May nakikita yung manok dito sa palibot namin. Pero hindi naman siya kumakain ng manok mga kasinag. Hindi pa siya nang hahunting. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman healthy naman si Bagwis. Yan. Maya papakainin ko siya ng almusalan. Mga kasinag, maraming salamat pala sa suporta nyo sa aking YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag, kasi may trabaho pa ako. Nagkukupras po kaya kami dun sa bulod. Baka mga isang linggo pa bago kami matapos. Kaya ngayon hindi ko halos kayo ma-update. Gumawa lang ako ng madaling video ngayon para magpasalamat at para ma-shoutout kayo sa mga nagpapa-shoutout dyan. Sa sobrang dami nyo kasi. Basta mga kasinag, maraming salamat sa suporta nyo sa aking YouTube channel. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye.